Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag abigat yo amin asa nga pada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At dumanin na sumangbay iti programa, Dear Manong Nemi. Kada ito di pagkayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawak itinembag nga oras, nembag abigat, nembag nga oras, kada kayami nga sangapada. Kahit please share this program, manyaman nga oras, anyaman nga aldaw, iti ayan nyo ita, nga pasatilobong, kapkablawak na kayo tinembag nga oras, nembag nga pangkay pa nagbibuya. Kaya pakishare ti program ati, oh. Kaya padaanan nyo, ti pagkasalitaan ni Dimas, ti title na ket, Dagiti Mananakaw. Amo temet ti pakasalitaan ni Dimas iti Biblia, di ba? Iti tiyempo ni Yesu Kristo. May isang marigrigat ang mananakaw. Ngayon apay nga naisalakan. Kinadua ni Apo Diyos isuna, wano ni Jesus iti paraiso. Saan ka di nga naman nanakaw kit managbasol? Ngayon depende ko na da. Noon niya ti klase, iti taktakawin na. Kaya amin kayo nung natabang nagbibuya, inte nga rin rugyan. Ti ba kasalitaan ni Dimas nga napuuluan, dagiti mananakaw. Sagudahing nartisurat, Dear Manong Nemi. Nagsardengen ti tricycle ang nagluganak manipod iti sentro. Nga nagdesaagak iti bus nga naggapo iti Manila nga dimteng diti syudad. Syudad Manong Nemi nga kabisera ti probinsyami. Nakadano na akong dito balay. O panagbalbaliwan ti balay Manong Nemi. Nga nagtaudak kanda makilak kalbasan ti sangapulo at awen. Iniawat ko Manong Nemi ti sangagasot nga pletek iti tricycle driver. Nagtunged. Yaman ak boss. Okay? Si mamat kanyak Manong Nemi ti aso siguro gabot ha. Damo na ka makita iso nga dukduklusan na. Inindo tarimuar ti may isa nga bakit Manong Nemi nga siguradok nga ninanang. Inabog na ti aso. Tarzan! Ay! Tarzan! Ay! Tarzan! Nagtarayan ni Tarzan, Tarzan gayam tinagan na Manong. Sumit lang nga, bangkaway, natayag, nga nakutong. Tarzan gayam tinagan na. Sino kaya? Anak ko! Nanang, dato iti anak ko. Di Dimas. Ay!
Dimas, anak. Yaw awak lang matagklib, may tagklib ni nanang Manong Nemi, nga stawa iti karintarnan, nga si mabat kanyak, kat inarakop nak nga dagos. Arakop ti may sa nga ina nga maniliwan iti anak. Binalas ko ba iti atang arakop. Nga oray lang makaluwa mano. Ada ako nang, ay, sa pugal pasan ti manong nga tawan mo, iti pagbaludan. Psst. Tangiwat yun. Bakit amuda mat nga nagkabukas si Bilibid anak ko. Kanagaman na kinapon Diyos sa mumat nga laing nga na uray ti manong nga tawan nga bagada idi. Idi kumbiktaran na ka. Sa nga pulo kat inem, naging gati 20 nga tawan na. Alakit dumanong ka rin unag. Ay saryo lang ay. Dati anak mo. Nadanon mi ni tatang Manong Nemi iti salas ngagbuy-buya ti TV. Ano to ko na? Bakit? Ni Dimas. Anak mo. Anak ta. Anak mo nga mananakaw. Manong Nemi dyan ka mo no. Ano turumbeng nga riknaeg. Kareta nga reaksyon ti amak. Ti anak mo ang mananakaw. Tang, mano kumanga na kayo. Manong Nemi, bas ko mga awatin na ti imak, tinipay na. Hindi kita anak, saryon, ay na anak mo. Baga nakaruwar ka pa ilan. Di ka kumalatan, nagtalin na dito, nagtipagbaludan. Sa magay, adda ka man dito yung unawan, isola iso. Amo da giti tao nga daanak iti agnagan nga Dimas it nga mananakaw. Saan nga sunong batan bahay ni tatang Manong Nemi may sa abalasang tirimuwar iti may sa nga silid. Naka-arwat Manong Nemi tinarasay. Isuka din day tani. Yading mo. Ni Lilia. Anak, dito yun ni manong mo. Mas tagmet, tikapsat ko Manong Nemi kat imarakop kanya. Kuya, kung alon sanggan nga makaruwar ti pagbaludan, balasan kan. Mga taon mo, 20. Sa nga pula pala taon mo, hindi. Kasi ka manong mo na taon mo. Sa kapulo di tawon ko, idagadi akin ka. Sa kapulo, 20 tawon ko na ibalod. Di 30 nga rin tawon mo itahan. Ngam di langam, kasla saan nga 30. Kasla 50, kasla 20. Hindi ading ko awang pasarabok. Anong Nemi awang gaya men ni tatang iti salas. Dinamag ko kinanang no ayan na. Dati kwarto mo na, hayong gaya anak ko, di pa yung nasalutsun na hanggan. Nangang kami day, nagsardingan ti bus. Nanganak sa dyan na. Gamno, dapat lang na imas ka masida. Tayo, balinggot ti mangan. Ala na, may kakadakos na. Ala, ituloy mo ti maturog, Lilia. Kada dapat trabaho mo ni bigat. Indasaranak ni nanang Manong Nemi kat dinamag ko kayong kuhana ano na pagtrabahuan ni Lilia. Sales lady nangaron. Kat nagpating kamit lahing ti high school. Kas diya may ditatang mo, nga umat iti madaretso nga trabaho na. Kat kumustamat ti sakit yun. Agad no saan nga gapukin ka anak ko agad. Awang kumat na sang patam nga nanang mo ita. Sa ba't nga, di ka naman ipuliti napasamak kaya na isang kati operasyon. E no saan naging nga na-opera raket. Nabayag kumamat itan nga nataya ko. At ako mamat sa kapulog atawon itan nga awanak nga inayo. Ang ganda sa nga mawatan ni tatang. Nalababayam na tatyamam. Lalamangan ka.
Di na nga ta maawat nga napilitan aklaing. When orasan mo nga ulitin pa yung isalaysay no, kasano nga naibalod ka. Kano kasano nga inawagan na kanitatang mo iti man nanakaw. Manong nemi ag kasapulan kami iti dakila kantidad tapno lahing maopera kan maisalakan ngagbiag pa iti napaot ni nanang. Wen, ni tatang siyempre tinangiremedyo ngem awan. Sino kumatimayat ngagpautang? Sino kumatimayat ngagtalik? Manong na yung magpatpata kami idi kini tatang agbuburat ti construction. Tanang patingga mo lahing iti high school. Sa anak mo tayo nag-interes pa nga nagbasa ti college. Tao nag-interes sa hang lakit akabaylan dananang kintatang nga pagbasain dak kumay ti kolehyo. Hindi ta, madoktalan manong nemi ngagkutkutong ni nanang aging ka na di pa ospital may kat kasapulan nga maopera isuno. Kapit sa patalim manong nemi. Naisuro ta, edi may sa nga grupo nga titrabaho dakit agtakaw wano ag-hold up. Iti na minsan manong nemi inawis nak idin ni Baldo. Ti pa nakapangulo manong nemi dito nga grupo. Naalalisto ka no, ti makaigam iti kwarta manong nemi no sumurtak kadakwada. Ngem, tiyak tupulos aramiden ko na. Tiyak balingan takis, tiyak takaw, tiyak hold up, tiyak agarang, tiyak baling akyat bahay gang. Ngem, iti tak kasapulan kam unay ti kwarta manong nemi tap no maispalti inak. Abag isumit idi manong nemi nga dapanggap da Baldo ken kay kaduana nga mangsarag iti maysa nga bangko iti syudad. Simurtak manong. Wen, simurtak nga nag-hold up iti bangko. Nagbalagi kami manong nemi iti pan nakabingay ko. Iso iti nagserbi agas bayan iti pan naka-operar ni nanang. Hindi saludsudan kanya ni tatang no naggapuan ti kwarta. Inutang ko. Dahil talay di sungbat ko. Nagbalagi ti operasyon manong nemi ng kalpasan ti talo nga bulan. Pagamamlatan manong nemi takin na magdak dagiti pulis. Aday pagpakida da nga warrant of arrest manong nemi nga siyak ti maitudtudo. Nga may sagadagiti lang hold up iti bangko 3 months ago. Mismo nga sangwanan ti balay mi manong nemi ti mayanda ng pusasan kanyak. Nga nakita ni tatang nasaksyan ni nanang, nasaksyan ni Lilia nga ading ko, kaya nasaksyan ti karoba, nasaksyan ti ka bubarangay. Kadagiti pulis manong nemi nagpukuyog da kadagiti barangay opisyal. Na itatak iti panunot dagiti tao nga may saak nga holdapin, nga may saak nga mananakaw. Inlunod nak manong nemi alinaksid ti amak nga di na naawatan nga inarabid ko na ijay maispalaing ti asawa na maispalaing ti inak. Manong nemi mas dawak no apay nga syaklat tiniliw dagiti pulis. Siya gayam tintudo dagiti kinadua. Sada nagpukaw, nagpuga, abimanaw iti lugar mi. Kasla saklaeng tinang sakripisyo kalidi manong nemi nga napasamak nga hold up iti bangko. Makabulan naklaeng iti provincial jail kabayatan nga madangdengeg ti kaso aging gakalpasan ti 2 bulan imbaon dakon iti Monti. Malakip ko launay manong nemi nilaeng nanang. Iti may matendar kada malubos kanyak. Iti baon na ko ni Timondino pa. Hinalakop nak ni nanang ko. Di masanak. Nasaysat lang kong mga minin na pimusayak. Ngam ti simurot ka nga nag-hold up iti bangko tapno lang may sayang kat ti operasyon ko, anak. Nanang,
Saan ang kababaw itinaramid ko? Tawagan nakman iti mananakaw. Tawagan nakman iti hold upper. Ngim na nagsakak. Tababaen kanya. Siyak tinaramat ni Apo Diyos. Tapno may tindugpay di biyagyo. No pa'y sandak nga maawatan na gini tao. Nangruna na kinitatang. Ngim na nagsakak. Gamot si bibiyag kayo nanang. Ikarok tinagbasulag tanay unay tirumbeng. Ay karok ti amin. Di masanak. Nagsingsingpit ka ti unang tipagbaludan. Sa mga liplipatan ni Apo Diyos. Ururayim mi ti panagsublim. Ururayim mi anak. Nagsubliak to nanak. Nagsubliak to. Diyak na pupuutan nga agar arubos na tiluwak kabayatan nga manganak manong nemi nga naitipunan tiluwak iti papanood ko nga taraon. Manag nga ni dinilaw ni nanang. Oh, di masanak. Isikaman pa ilang dati agsangsangit nga mangmangan. Kitambigay taluam ka naitipunan ka na takang kanam. Abay, malagip ko lang pinapalabas na. Yung sa bale. Nasangpatan kayo nga si Salonat at ni Tatang at ni Lilia. Isunalain ta. Nagaskas din nga din mapakawa ni Tatang mo. Alam mo ba ang plata? Makamulkin niya po Diyos. Ano mati pa nang ilawlawag ko king kwanti amin ng nilang maawan. Tinglang amin mang susubog iti panunod ken rignanon na duma ken pakiapaan na kadagitay padan na nga amunat uminom. Nga niya? Kaya masurun nga tama dat kantsawan da iso na nga naadaan ko ti putot nga hold upper, naadaan ka no ti anak nga Dimas no putot nga Dimas nga mananakaw. Dinanak balay kalintegan. Dito ko matibagbagak kang kuwana. Kaore nagbaling ka man nanakaw anak ko. Nausar met. Nagsaya atak met. Idinto nida, ado di kita man nanakaw dita, pangus-usaran da, di takawan da. Dada sa nga mawatan ni Tatang no. Ngayon, dumteng tumit lang ti panahon anak. Nga mawatan na kan tumit lang ni Tatang mo. Alano nalpas ka nanganangan. Dada ti danong. Di kwartom, isumat pala ti kwartom ang kanayon nga daldarusan kan ornosan ni ading mo. Dahil tamin dyan nakasagana ito po ang kinulas mo. Ano nga itatiplano? Tanda ka nakarwarkan. Siyempre, nagsabulak ti trabaho na. Trabaho. Ano nga sir ka mga itang trabaho? Karpintero, awan no. Sumbay ka ti construction. Dumat ka dito na nasusurong ang trabaho, kabayatan nga ti pagbaludan. Ken sadya nga nagadali iti martial arts. Anak, martial arts anak ko. Aramate pang salag ng tibagi. Nalaing ka ang karate kasta. Luwag na mga ambot na sumanda dati pa kasagsag makamon. Ay nanak ko. Sa muntong ululitan nagtakaw. Kaya numabalin anak. Ipakitam ti kinasingpet mo. Uray, no lalaisan da ka, wano ibagada ka, wano ibagada nga mananakaw ka. Wanang awan ti pagdanagan niyo. Ti makadakas man ang nemi, jak pa nakastrag iti seled ko, di kas taon iti pa nakatugtog tiri daw. Dimas! Dimas! Nang sinadya. Bakit na parang nadante? Naripata mo? Dimas, damag ko adakan, pare. Di ko padrim na ito nga dante. Nang, mabit lang. Inlukat ko tirida manong name kat kastaon iti irot ti panangarakop ni pareng dante kanil. Pare. Opo. Welcome back. Sumerkado, anong katugaw ka? Saan yun?
No, di ka nagsukat, umay ka. Papa, nangaba ka kiti palot, pare. Ha? Kasi siyempre, pabaratuan ka. Eh, iyangot mo nga ro din ti pabaratuan kanyak. Saan? Rumar tayo. Ano rumar tayo? Sa nga pulong nga tawad, pare. Nga di ka nakaraman. Di ba kaya di rumaman ita? Ay, Dante, sa din pagisungsungam ka na akong padre ba ya? Ruruan na lang ta pagbaludan, baka no sa bali man ito makiparam kang kuwana. Nimit na. Sabihin ako mga kumpadre kami, tasakbengan na ibalod. Nagbunyag dati inaunak. Kaya nagkumpadre kami. Iso nga, kita celebrara mi natin, magangay kami di victory party, welcome party. Susuhapo ay. Alalay ka maturugin si Kadi, mas agawid ka matendante. Ito maminsan hindi pa nangawis mo. Anak at orasan ka nagalasun siya. Kalaingan na, madaman ti floor show. Oh my God. Gurgaro, nagdigo sa klabiit. Sa alin, ama, nagdigo sa kla. Manong Nemi, hindi makasukata. Anak, numabalila ko makitigawid ka. Nang, awat wag danagan nyo. Numuna ta magulo. Dito lugar ta ita. Ape nga magulo. Liplipas ta eleksyon. No kumalipas na eleksyon na danal na kuma. Wala niyam na sakit tinakam dagit tinaabak. Sino ay tagdamang ita nga agad binukbukudan man dagit Montenegro. Montenegro? Wan. Lagi di napadisi idi kalpasan na nagsublida. Dito ti may kadwa nga term dan. Inagaw damit laing ka dagit Villafuerte, Tituray. Pinukudan ta. Diagdama ita nga mayor. Kenjo gobernador, kapsat. Sa kasinsinda na ti diputado ti first district. Sa da kabagyan pa lang as the first, second district. Di asawa ni mayor, isot best vice gobernador. Dakiti Villafuerte na sakit tinakam da. So nga, posible nga, dari kita gulo-gulo dita. Ano kung takin na igak ka na kita politiko, kaya magbagayo na. Iwan nga, ito papanan nyo ako na niya, Dante. Papanan nyo? Florsio. Ano di Florsio? Hindi mapanggay di patay sindihan. Sa nabay kang hanga nakaraman, di paramanan na ka. Ganyan ka ito sa wanda dyan, hanga di nga babae. Nang palubusan na ko nga. Kakaiso na nga. Wala nga man ako. Wala nang. Ita lang. Wala. Basta saan ka nga nagbaybayag ah. Kaya liklikan nyo ti gulo. Liklikan nyo ti gulo kung naninanang Manong Nemi. Gamiti, taadhan sa gitlo kami nga beer Manong Nemi, kaduwak ni Dante, kan ni paring nga Tomas. Nga madamana talaga ti Florsio Manong Nemi. Map nagkakagbuya all the way down. Agsaksakit lat pusong siyempre. Imbag takadak iti pagbaludan ta. No napadasak man iti nakimutan. Pinadas ko at kimimot. Ba nagastaon iti katawan ni Dante iti istorya. Ano ko lang kare? Nakimutan. Napadas mo ti nakimutan. Amo maliklikan eh. Ang bimalas ang mata. Kimimutak mata. Basta namin, nadarig na sangpet ka talaga nga makaliklik. Nang narunan ng medyo nagwapo. Ako naman no, ikamlat agsuod lat wig. Kung matindog tibuok na katagbalinan nga babae. Basta yan. Manong Nemi, awang pangatat may isang oras mi iti kadami iti nightclub. Kagbuy-buy iti Florsio, Manong Nemi nga nakata, sagtatalo kami nga beer. Iti ta mapasama ken ti gulo, Manong Nemi. Binatumot ten ti bote. Uy! Ano siya? Idya nga banda. Manong Nemi, at dandi kita tataray nga rumuar. Tumaray kumamat ni parin dante nga migawid ko. Pamanang, rumar ta na. Bote lang na ipurpurwak da. Kasanon da paltong. Sindi kitaya. Uy! Ni John Montenegro di may isa.
Sino nga John Montenegro? Anak ni Mayor. At doon di kita kalaban da. Binato ti bote man nung name Tino. Ang dapat yung pinang or titugaw. Mababak ti grupo ni John Montenegro man nung name tabas-basit. Bagman taawan ti baltog. Hanga makaanawa ti gwardya man nung name timawag la siguro ni ti police station. Edi masiputak man nung name aslang nasulat dagiti bukil ti matak edi makita. Nga dadumardarop iti likodan ni John Montenegro manong name nga intudo ni Dante nga iso ti anak ti agda mga mayor. Edi adda na buong nga bute manong name nga idugsulnan nga nakaparpartakak nga ng flying kick iti mangbagkong kumaki ni John Montenegro. Yay! Puntaan ti abaga na ket na iparosisi na ibatan na ti bute. Tinalyaw na manong name John Montenegro. Adaman ang mangdarop keng kuha na, aglisi ka! Induron ko manong name sakon ti simango ka nagli dumarop ka ni John. Gayat ka po ta medyo nalaingak mo tagat deta. Dumanog da, masalida, kumugtar da, malisyak, siyak kumugtar, mapabakrangan, maalat ti rupa na, matulid. Timulong met ni John nanong nemi idi tadumarop dagiti kakadwa na ket timarayan at dimarop dagiti kabuso na ket timarayan dagiti kakadwa. Dududwa kami manong nemi si mango kadakwana. Napataray mi manong nemi dagiti kinalaban mi ken ni John Montenegro nang runa idigag serenan tilugan dagiti pulis. Hang matala mo buting ni John at ay sungarot ket anak ti agda mga mayor. Nag-imbestiga nagiti polis manong name inramandak at iniliw. Ta ito dudak. Ngam nagtimek ni John. Sarento. Kadwa kiso na. Kadwa ka ni sir. Sa motel tilawan. Ay, sige sir. Kinabagam lang kadwa king kukating. Beer house. Numano ti damage. Sakto ni makamo. O matin naman ako na masugatan at naglibas naman. Sige sir. Sumurot kayo nga rin sa jay presinto sanan. Makamon, mamon ipapati amin. Problema pa anong orte, i-blatter mi sir, report. Kat, mangpataot ka talaga tao na, basta ahawan ti may iramang anagang ko. Sige sir. Brad, naga mo? Dimas? Di naman la pinilit naga mo, hapi nga Dimas. Ore siyak, di kumamot kayat, nga gusto mo tinagan ko. Siyak yan John Montenegro, tiyanak tagda mga mayon. Yaman at ipanagtulong mo kanya. Saan kong itong malipatan? Okay lang. Niranakam nga dadto eh. So, nagitibarkada ko padre Dante ni trio. Wala problema yun. Ay, huwag gahem. Siya akong timakamo ti Bilyo. Boss John. Apay. Dato'y kumpadre ket ko Agsabol di babae. No problem. Pero payapayak taking ko ka ti beer house. Hanan, sir. June ko nang natan. Ano sa ako mo babae? Pero ka. Abi ka di sir. Kung taram amin nga natadail siya ti makamok bayad. Ken, di lang mabaling nga iregaluhan na ito gayam ko ti kapipintasan ka na gani babae. Ha? Kapipintasan ka ng kaubingan. Isutid mo ngayon ko na. Huwag sir. Sasak amon ti makamotag bayad. At ang kwartak dito hingin tukot ko. Manong name nang i-check-inak adin na oras. Namuna ta kursonadak manong name ti babae. Napudaw nga. Kaslasaan nga GRO. Malaksin manong name nga ni June tinagbayad. Amin-amin at pa yung pabulsahan na kanya. Tsak kumakahit nga lahin ang masapul ko. Ito ang kwartang itugod ko eh.
Kadadante manong nemi, kanitirio, nag-transfer dat sa bali nga beer house. Gabutad da inted ni John, siyempre, inikak mo idat kwarta. Ituloy yung arot tuminom. Tay nakmet, yung kamet, pakimot, puno sikat himang pakimot. Sambat na nakimot Pepela kimot ka dadamat kang runahan nag-abot. Oen manong nemi napagustuhan tirik na. Talaga nga naimas na lain ti partner ko. Inip-ipan na ti manuwatawan apa nakailiw ko. Sanakit ko na sa uulitin. Umay kan tumanin. O na naman ng nemi. Baka saan kung ito maulit. Bigatan manong nemi di agawidak. Rumor kami ti hotel. Namigat kami manong nemi kada ti partner ko. Sa kumat kabutad damat inter ni John. Malaksing nabayadan na ti barpain na. Inikakmititip na. Thank you. Sa nagawid dito balay manong nemi. Kasta mo ni dahanag ni nanang. Ay na, magmantadimtang ka nanak. Ay na, dahanag yan ay. Napari dante ka ni Teo. Kaya tayo pala parbangon si Mang Banda. Kaya sinalutsod ka, nag-hotel ka no. Gito nang, umat pagdanagan yung arot, kadadak mo iti hotel. Jesus, una madanagulo dyan na panan nyo. Nagagbiti na radyo. Kaya, napasama kiti gulo. Ada na tayo? Oo, matkindi Kaya madala di kita sugsugat. Di na matinimbagan, sinunod na sugsugatan. Hindi mo kakita, nairanakay ka na dyan nakapasamakan di gulo. Hawanda nang, nasingpit at anak yun. Nasingpit. Ay, po yan, nasingpit nga anak. Sang-sangpit na lang napan man. Datat mako na singpit. Ni tatang met. Di ka mapanag-ubray tayo. Kita di mo pa amot aldawon. Domingo, pag-ubraan na. Ewan na. Sumurtak mo ti construction. Awan, di na kaya ti mangalat ang trabaho. Mananakaw, no hold upper. Ay, taka man rin saryo. Dinakman na tayo. Dati pa na sa cloud. Nagnaro na maitan, tanda ito anak mo nga magnanakaw. Tang, no saan ka nagtakaw? Natay kumamat din ni nanang. Ay, saan nga na ito tarason, basta magnanakaw ka. Ita, sumapol ka ti trabaho, namnamayang nga pagtrabaho mita. Ni construction, baka di na kahit nga lain. Baka atapin da ka, takhawab na kiti semento, kada materyales. Tatang met, napilitan lang. Saan mo nga naigamar ti darak ket. Bunulaslasag ko ti pananakaw ko. Dalang nagan mo. Kaya na kayo mga misyon ang pilang kami dinagan ko. Ninanang mo. Ano nga min ti nakapanunutan yung nagan ko, di mas nang. Nalipatam ka din ti birthday mo. Yung birthday ko. April 13. Muna mo kay April 13. Nga dahil di pa nangipas ngayon ko keng kaanak. Madama idi, ti pa nakaabasa. Deya mauding pito nga balikas ni Yesu Kristo. Ipatangmet di may kadwa nga mauding nga balikas. Nga ibagbagay diya nag-istorya. Tana ikabir nga rin ti radyo. Nakunana, Dimas, isumatin na rin mura ka. O nga, kung nga naman ito idadamagan di partero at nagad mo. Di, mas nga da. Gusto di ba ka? Namigatak, manong nemi kahit ko kumati maturog. Ngem, adag bus-busina iti sangot ti balay, manong nemi. Ninanang tinapan. Nakibiyang ka nagsaludsud. Agingga ko na, idada ko niti silad ko pag-isuak na nakasukat. Dimas! Di ba sanak, rumor ka. Nang, abay, ada makasabol ka. Ay na. Ni Junior Radyo Mayor, agdama. Ni Jun Montenegro. Si Mabatak manong nemi. Gusto mo na kayo, sir? Tinawawagan ti sir si Kamat. Jun, ko naman natak.
Jun, sino digdi ka duwam? Siyempre, digdi barkada. At digdi nakikabili drabi. Huwag nagtatrade ako. So, inungungta kita dinanog-danog ko na. Ang kaya mapagtalkan ko na itarayanda. Binaybay-anda. Maglatagid din danda ka. Sabi nga rin mo, dumanong kayo, orisanan. Okay ka. Iyama mo ko kini Papa. Ni Mayor. Ha? Kasabulan ng trabaho, di ba? Nagkasabulan ni Papa, di bodyguard. Kahit kung sika. Tara subok kong tilay mo. Baka sana ka makapasa eh. Baka di ka makapasa ko nga. Karura ko lang ti pagbaludan. Anya? Ex-convict ka? Oo, pakakitaan. Kung katay pagkitakin ka. Dito lang baro kong koken bukod ko ti pinikak ti tatong. Diyak yung baik ka nito takyag ko eh. Tap na may limang ko. Ano kasom? Nag-hold up kami ti bangko. Hold upper ka? Napilitan ak lang. Kapata kahit ko lang isalakan ni nanang ko ti ngarap kin patay. Kasapulan at kwarta tap na maoperan. Gusto lang, ay no problem. Kahit ko lang supapakan ti tintulong mo kanya. Kakasapulan ni Papa ti bodyguard. Ken no malpas mo kaduan ni Papa, siyak matindi. Kaduan. Natalgadak no daka, Dimas. Ingkagrubatan to kan. Bagay tangal daw ko turugyan mo tagtrabaho. Ada pa pa rin papakit kasapulan na di kaduan. Nabara kami tirik na di kiti Villafuerte. Kasi nga tagpakada kada nanang kintatang ko. Kandi kapsat ko. Kapsat mo? Oo, ni sulit ha. Ada tiri daw. Dugaan kapsat mo na lapsat. Jun, no nauyong ka mangyari babae. Sa mukha din nga, iramraman nga, kolektaan, kading ko. Kahit mas magarikan daw yung labagkan ko na, kahit seryoso ak. Malak sila no saan nga may kari ti Montenegro kada kayo. Da kami saan nga may kari. Anya ko matasaan yung pakikarian nga Montenegro. Naluko kami eh. But, manong nemi adadamanin nga sumupiyat ni tatang iti mamuan na masumrekak nga bodyguard tiagda mga mayon. Ya po ya kinamkad laing nga muda madlaki di sapsapulan da. Kabagay ko nada nga dagiti man nanakaw ket kagura da dagiti padala man nanakaw. Ang depende man. Adamad dagiti kakadwa aman nanakaw. Saryo naman ito sa salita mo ya. Kaya wala gamit. Diba? Issue ka dagiti Montenegro at kinalaydag ang takaw ti gobyerno. Imbagata na nga magdabay lang. Ang doon tentumat lang tiya, panakaripoog na kita nga Montenegro. Nga man nanakaw. Tatang, makamangagda ka na kita. May suman. Saryo, tangiwat mo. Kaya pa nang kumangabing. Sumreka ka nga sa bodyguard ka ni Mayor. O, dan trabaho ka dagos. Agtrabaho ka, iti illegal. Illegal ko na kabuta protektaran, di man nanakaw nga Mayor. Itatang mo, susapo ya. Bahala ka. Alalaing ka nga ro din anak, Dimas. Kat ururahin da ka kababay no, matiktikan da nga mga ururay kang ka. Kitwadan to trabaho manak. Ala kita gananad ka sa munton ulitan tagtakaw. Kasi nung din na ulitan tagtakaw kat man nanakaw na ta protektaran na. Sa iyo tangiwat mo. Si Murdak kadakwada manong namigit na pang kami ti City Hall iti pisina mismo ti Mayor. Oh, Jun. Baba. Iya mamukha na kayo dati nagbaling nga hirok idrabi. Dimas. Good morning, Mayor. Istorya kanya ti anak ko ti pasama ka na idrabi. Awag isumala ka sa pulak ti close-in bodyguard ko. Dimas. Nakasagana ka? Nagsapsapulak ti trabaho, sir. So,
Agyaman nak. Daling ka no, kunit anak ko. Na, ano dati nga trabaho? Gabuki Jimunti, Mayor? Ha? May saka na iti nag-hold up iti 10 years ago. Sila malagib ko na nga damag. Ngayon sa klient tinatiliw. Nagkakaro. Nagsingasing batak. Iso nga, saan kong inabot pa iti 16 to 20 years sa kapulong ang tawin lang. Kaya doon siguro para sa mo tinong tipagbaludan. Kaya nga data, Mayor. Very good. Agbati ka nga rin, John. Ibati yun ni Dimas. Instraka. Mamuk ka na gini doang pada na ng kusin bodyguard ko. Kasi katikang runaan ha, padumikat ka niya. Ang dapaltog mo. Awan, Mayor. Rumpe ko na yung agiging matipaltog. Amo mga ramatan. Alis to lang susurwag siguro. Sige. Kung natatawag ang self-directan, isagana ng tilogan, driver. Kabot at papanantayo. Nuti, Mayor. Inte magidaya. Anong name naman pesang ko pa'y napadasan tinagbaling nga bodyguard. Nga mamukmet. Pinistrakan dakmet manong name. Ken napindasmet ti kooperasyon manong name di kituwa kakaduwa. Wan. Nabang kami di may sa nga padaya, pakasar manong name iti ng anak ti Mayor. Adan niya rasaas, ti may sa kaduwa kini Mayor. Abay. Adan nagdibilya puwerte, Mayor. Babae matay na. Gagangaya ng anak damat kasar. Ni ex-Mayor Adda. Saan kami pa yung nagsarita, manipuli di inagaw ko kayong quality pwesto. Duwang nga termen. Ano man di bodyguard na, Mayor? Dimas, Mayor, sagana ka lang. No, nasukin nga iwasan tayo, liklikan tayo, waramat iti paltong. Liklikan tayo. Kano, maliglikan nga, mapasamat ti gulo, ti kaduan ti tao. Liglikan tayo. Nakon ti pagdalagan niya, Mayor. Saan dalagi di magipakita? Iti madi. Awa matirumbing nga paggapti nga dagas kadakwada. Awan ti dagas nga napasamak kiridayta nga padaya manong naming tangmalmalem. Nagkukuyog kami. Napan nag-report. Iti opisina na sakbay iti alas 5. Saka maning nagkukuyog manong naming sa bali man na padayaan. Manong nimi kas Mayor, siyempre pasangwanda ka nagiti special nga mainom, mapulutan. Damad lata tilikudan na, side na. Pero minom kayo. Alam, no problem, hanggalag nagbartek. Alaw minom kayo, di ba? Minom ka. Tilang driver manong nimi saan nga minom tanabati tilugan. Alas 10 nga ta manong nimi dagawid kami. Pagawidam. Dimas, baka man itulod na ka. Angem, no, madagas talak di balay. Lumakas na pala di balay sa dakanto itulod. Nakainom kayo, Mayor? Kasi may inom makita. Marignahit inom yun. Ay, apoy yan. Toto, Mayor. Kontakin man natin dati-dati kontakin. Sino ka dakwada, Mayor? Taluma, digiti kong kontake ka. Jacobingan. Kunak man nun, agawid kayo, yun na misis. Awan ni Vice Gobernadora, da konferensya nga nitandaran na. So nga, nagmamesa kita ti kwarto. Ba, ha? Iba kang na, makamukhan di dati-dati. Wan, Mayor. Kay Diyos sa Mayor. Kawan ni misis, ni Vice Gobernadora, iti mismo pa nga balayo. Wala, suna. Mawatan ang tiasawak. Apeng aming awa ni Suna. Sa mesa, natainganan ni Claudia. Tatayo agad, kasapulan din iti naganos. Di ba? Sa bagay, Mayor. Suserbi na nga Mayor kayo. Ano naman kumati kwarta no di mo sa rin?
arak, babay, ano pa sugal. Katugtugaw tayo, talupay nga taon deta, garagsak tayo. May katluntong nga termyo. Wana, palpasik ti tem ko, jak to pulos paagaw. Sa ako to sublatan ni manong kong gobernador. Ag kongresman ak to pa ado ka din tinatakaw yung gobyerno mayon. Alat ako na. Ang sulod-sulod lang yun. Kamuta na madasa mong tinagtakaw. So nga, agbaling kang presko mo, no, gayam mo, mananakaw. At ang gobyerno sa nagtakaw, magkakabat, ultimo nga janitor. Mayat ka manuno saan? Dumtang ti SOP. May bagang mundo kita mayor, tinakainom ka. Orasan na ka nakainom? Mayor ka karot, ba't di mo amutag takaw? Ang bali mayor, basta da SOP nga bagbagayo, nga kapilitan nga awatin nyo, may sublimat lang, nagserbi ka na kito bili. Ginom mo na pa lang matang sango, tikrag sa kapala kang kawit. Saan mo to serbihan na kiti umili? Maalis tunto lang man, hindi pa nagbubutos ta, bayadam to lang taman di kiti butante, pabayadan damat ta butos na. Problema na na. Manong nemi iti uneg ti balay da adak pailaan sa anak torano palubusan no ibagana nga itulod na kon. Adadimteng manong nemi nga lugan ti kwardya ti gate dinuktan na ti gate at simre nga konsep dinamag ko kinitoto. Pare, sinisisimangpet. Tay adyen ni June. Adyen ni June? Mano ka ti kapsat? Anak da, mayor. Doa da. Ni John tinahuna. Sa inaudi ni tinaga na tayo. Luwela. Nalapsat siya. Ay malaki di ko. Bisa gobernador. Nalapsat nga pa sumanong na kasla artista. Si Mabat ti maid kan kuana. Ang samat nga nakainom. Dasing baday na. Da siguro yung tandaran naman. Siyempre, no anak ti mayor, no saan nga masangon ti mayor, mabaling isot ti mga pinsit to no proxy. Ori mat ni John no ka. Ngayon dato na singbat anak na, kinapintas. Good evening, ma'am. Ay, good evening, Mang Tuto. Ni Papa. Dati sila na, adaloro rayan na. Awan ni Mamang Yuam. Sinot orayan ulit ni Papa. Mumulatan naman. Ni Papa talaga. Nagodot sa baling nga balay na. Dito pwede ang pangayaban ng mati. Kambagbagaan nyo kami na ni Mayor. Baro nga rupa. Aywan ma'am, baro nga bodyguard ni Mayor. Idimas. Hello ma'am. Nagalas matintanagan mo. Nagwapo ka pa tapos di mas latinagan mo. Sorry. Nung mapilik ko nagan ko agad ko makayat ada at nagan ko. Ngam di kini naganak kanya tinang pili. Inawat ko titakulap ko manong name kat inawat naman. Na isang sangayan manong name di pa nagpitik ti puso. Nga italang maniknak. Ibatak ko mga matin manong name ti ima na. Ang yung isun samot ti pimbet-bet. Imbagmantang, simre ka nga, bodyguard ni Papa. Italag nga, ada bodyguard ni Papa nga gwapo. O, mang tutuwa nga maluksaw. Kaya nagutak mo't ma'am, talaga mo't agwapon Dimas. Dila, naganat saan. O, sige, iba tam nga rin di imak, Dimas. Sikat mang pet-pet-pet. Sige, banugak. Kahit konti ka na. Good night. Good night. Dimas. Kinidagnak ni Tuto manon na imi. Pare.
natamaan ka. Sino ka matisan nga may love kang kuana? Uri siya ka, imposible. Adan asawa. Amo ka. Yung uri adan asawa. Di ka nga tagkusunada tikas kang kuana. Tapos isot imong maginik no kano, nakarabawak kini bakit ko. Makita mo, ram-ram sa gami sunan. At tapong boyfriend nan, awan. Nakasuswerte ti lalaking makatagyo ko kang kuana. No kas pagarigan ta adaman panggip mo kang kuana, Dimas. Huwag na lang. Tamang di kitimat lang Montenegro ti makapapatay kang ka. Ngayon ka mo manong nemi taniya Luella tinangya sa ti bagina. Taoray no naka-ofak manong nemi awan ti kundaway nga makita na. Takaduan na makikita na. Makikita ang salita kami no mapanak iti balayda tapno sadya iti bapangko. Pangurayan kini mayor. Kung nagawid kami manong nemi kat itulod mi isuna. Sakbay nga agawid hak. Agsasalita kami kini Luella. Ora awanak sadya manong nemi ta day off ko taginanak kumamad. Ngayon isot imaya mismo dito'y balay. Di masanak. Nang, at na pakasapulkan ka. Nakapinpintas ka babae. May bagay unay di kutsena. Sino ka nun nang? Kada tayo baradak ni Mayor. Malasing ko Taore din na ibagang iso. Ngayon isot may sa idi, ngayon may nagkampanya dito nag-house to house. Isot na singpat nga anak na. Ibaga na. Isitsang ba mo? Mas tawag nga rin babae magtandi mang pasyal iti lalaki. Anak, ada ka di pa nagkursunadam keng kuana? Nang, asino ko matisang nagkursunada keng kuana? Nagayat ka? Ita pa lang mariknak na ito yung mariknak. Ay, susapo. Kat mo kas pagarigan ta idekat nga iasadig dita nga babae iti bagina keng ka. Kat agkarelasyon kayo. Dahil problema anak. Tapay. Patsam ka di nga rod mo, nakayat da ka, di kiti Montenegro. Ay na. Nabimbida sa kumano, nagdaklang talined ka tiyo, nagtibagbalutan. Nanang mit, kakiso nga nawayaw anak. Unang, nakalsamit ti pa kaisang makam. Anya ti kaya tasawon nga dati pa babae amis mo, ti umay ken ka. Anya ti mamuyo, baka dati importante nga bagana nga, bili ni Mayor. Kaya na niya palang Arturo Rahim. Sige nang. Niyakit agbado ka. Dati mo, sandok latan. Ano nga sando? Anak ko marunong pagbadok. Lala, arod. Sa bagay. Dato nga lang ang anak ko kat agbagay kamit ka diya. Manong Nemi, napangko din na mismo. Ngayon di makita na, lukat na tinidaw ti kotse na kadimsaag. Nakalaplapsat nga babae. Bagay unay kang kuha naman ng Nemi, ti Montenegro. Nakit-kitak matan ni mother na ni Vice Governor. Nalapsat nga babae. Yung bala. Pang-model man. Hi, Dimas. Ala ni ma'am. May kaya pwede mano dito yun. Anya ka dito importante ng bagayo. At akadibili ni Mayo. Usaram dito Ayan to cellphone. Mas tawag kami napigisan na kainig kaniya. Papait ni cellphone nyo. Tapos na makontak na kayo. O saan na kami nakontakin na damat yung oras sa panag-report me. Kaya pang emergency. Regalo kang ka. Tapos na makontak ka. Amo ba't laramatin? Amo ka. Bulbulo ko na wala ito cellphone ni ading ko. Pakapunbog din ang tinagan ko. Day off mo yun, di ba? Mabalik ka din na siyak team.
Gwardiyaam. Ada ka di okasyon nga papanan nyo? Ma'am? Ma'am ka di manen. Ada ka di okasyon, Lowella. Awan, siya kakin siya ko nga. Kahit ko tag-beach. Adan da gamit ko dita. Ada pa yung balon ta. Yung sagana. Yung saganang gaya mo, patsip ng orad mo, sigurado ka nga mayata. O, paikat ka kini paano, di mo kayat. Papapatay ka kini manong ko dyan. Mabid lang nga rin tagrubatak. Saan yung mga langal tuwalya mo, pagsukatam, kastamlatan. Yan tangay, langam mo, ti mapaniti beach. Isang nga mga raklalabid ka, usar nga rawatin. Sige, maraming ka among tig-drive. Saan? Nakukit, anak ti mayo at ti mangi-drive kang ka. Manong nemi na pang kami ti beach kat binunguyak no kaso na nagdigos nakatupis manong nemi ni Lowella. Mababsog na kiti matak manong nemi. Umasadag kanya kadiyawat ko ti tuwalyana. Nga halos manong nemi tila ingin mungay di kiti mansanas na tinakaluban kan siyempre iti baba di laabot na. Alos nakalapusan manong nemi ti sangwanak dito nga babae. Sana kidayan. Sana dilpatan na kinibibig na. Oh, di kang digos? Salatan. Di mo kaya't nga makita ko ti kinang matsyom? Sa bagay. Wari sa mong ikatinti sando. Nakamamatyo ka. Magkuri ka. Isan sa lagangan nga tato di kita. Adumatin na kiti agpat patato. Kasla tato ti may saka ex-convict data tatom. Kaya ba may saka ex-convict? Yana. Hanggang din ang istorya kayo na ipapang mo? Diyan ka man tinamdamag. Uminom tan. Loko ka, sulkek di kita matam. Nakapimpintas ka, Lowella. Ana, sagbay kang salutsod ka, lukatamon na taarak, kahit tuminom, itaugam na kiti baso ta. Agba, gentleman ka man. Di mo kahit tagserbikan niya, kung siyak tagserbikan ka, siyak tagserbikan ka, senyorita. Nani senyorita. Oh. At ilibasan. Tos. Cheers. Kaslaw na nyaman na keng kuha naman. Name di simbrik di brandy. Pwede ito tapin mo do tiriknak manong. Baka madamdamang di ko saktuman. Nalapulutan. Kasla ka ti kahit ko pulutanin. May salataog din mo na martekan. Sakta kahit mo pulutanin. Sika nga tanti ka kay masang na pulutan. Taugan pa ito baso ta. Narasaw kan. Din to tamay may sapel lang taog. Oremat no sa anak ka nakainom. May pagkakmatay dyan. Dato ito magustuhan. Prangka. Kan sana mabmablag. Sa mo ngayon adayo ti bagim kanyak. No pa'y anak na ti mayor. Wanang yung ex-convict ka kaya. Ano kami tinapasama? Inistorya kang kuha na ti amin. Mananakaw ka man kayam. Hanggang bale. Tanoosar mat tinasya at titinakaw ko. Kadagadi ngayon mananakaw iti gobyerno. Kas kadagadi Montenegro. Nga bambanatan dagiti adda iti media. Nga takam kano ti kalalingan ngagtakaw. Isuda ko na ka. Namambesan ko kumamot ang kanunungan data. Naglalaw ti political dynasty. Ngayon kastaman ti uso, di ba? May time manuno saan. No adagundahoy na kakabsat, aga-asawa, kakabagyan, bukudan dati turay. Kaslaman ka na do Villafuerte, di ba? Diyan mo. Awanag dito sa nga pulong atawan. Dati-dati may Villafuerte, agar-ari dito yung probinsya tayo. Ngayon, inagaw mi lang ang Montenegro. Bukod mo yata na.
Bakit adapay nabati nga natakaw? Mananakaw mo't aming adati gobyerno ka. Na maminsan, jakpekit kayat ko mga ipaunig. Dagiti maidasal tila minsaan mi. Tamamit. Kasla ko lararapaapin nga naggapo amin ti kinata. Ay, nanangarod. Alakdak ti may isa politiko. Pero bingawate ka. Kaya't mo ito sa sumrek na politika. No. Umanayin din jay, naitad kanya ka negosyo. Uminom tama na yan. Baikatlo. Hindi mo akong pulutan ta. Kaya't kung sikat pulutan ko, kunakmet. Kinunak man nung nemigit namid ko ti ulo na sa kung inamalan na gitilips na. Pure may balot akmanin. Basta lakit di, maramanak da ito nga babae ko tinakam ko. Nagimas da gitilips naman. Namunakit agat whiskey. Agat brandy ko ko. Sambat nga nagkit-kit. Bimalas manong. Imirot ti arakop tunggal may sa pimaot dagiti agad. Iso tinangikat manong nemi ti sandok. Inaprusan na ti barokong ko. At ang sama ti experience na neto ko na. Naglanag man ang dagiti lips me. Kalpasan na. I love you, Loela. Sigurado ka? Itaklang ang gayat. Sika, may kamanuak. Ganda ko nakmat ng italayang mapadasak ti makibinisito nga makinarako. Ha? Di ka ka di mamati? Itakmat lang my love. I love you too, Dimas. Anya pa nga rod manong na yung tinaramid ko sinakroy ko. Insarek ko ti panakak siled data nga close cottage. Koreka. Sigurado ka? No lagi dito pag ginustuhan ta ti amin. Nakalalisto ka, Dimas. Mananakaw ka nga talaga. Pag mo mananakaw, hangko ba tinakaw ti ayat mo? I love you and you love me. Tinakaw mo na kitilips ko ng binisito. Inlibas mo nga tinakaw ang inapurusan ti barokong ko. Niya pinangortiro rayam, Dimas. Iti, ar-ara pang apek kamarik na. Ipahay mo. Agragsakta. Kukam ti kinabirhen ko. Kukam ti amin-amin ko. Manong Nemi kasta nga rod tinapasamak. Nagkarelasyon kami manong Nemi kaniya. Luwela itinaliman. Kaya di mamuan manong Nemi ni Mayor ti amin pinayaban na. Dito'y ko naramanan manong Nemi ti danog disnog ken kogtar ti Mayor. Mayor, padasam ti mamalas. Wala padasam ti mamalas. Toto! Mayor, apaman nga bumalas na ito yung Dimas. Siya ti mang bilin ka. Tadtadam ti ado nga balay ti magkina. Iba't patag ko ni Luwela, Mayor. May kamang ka na kami. Sika, nga old-upper, sika, mananakaw. Mayor, nakarkaro ka pa yung mananakaw. Da kayo Montenegro. Napiakanyak, Mayor. Tanapilitan naklaing. Usar ko't usus to. Nagbiag ti inak. Iti ka po tinaramid ko. Ngimsi ka ngay. Talaga kang pagpungpungtutan na ka. Toto! Mayor, nuanyawen ti bilin ko ken ka. Maramidem. Asotem ti paltog mo. Inasot na. Paltugam dito nga Dimas. Mayor, kasla ito pa nagkadkad mo, Toto? Dito no kanta may katlo.
nga patayam, nga bilin ko. Dito nga, agin lalay. Kat gabotasaan nga agtungpal ni Dimas, ni Dimas, ni Toto manong nemi, ti mayor, tinangagaw, iti paltog, kay ikaman ni Toto. Kanina pasarang kanyak manong nemi, ti mayor, ti paltog, nakalalistuak, nga nang tengel, kat inagaw ko ti paltog. Sa ako'y dapal, iti moging na. Ay, saan ka nga ka sa Dimas? Mayor, naruama kon sa Diyo nagtipagbalutan. Naragsakak ang mabalod, nagsubli ti pagbaludan, no sika, ti mapapatay ko. Ado dagiti maragsakan, no maamuandang matay ka. Dagiti bilya puerte, dagiti umili, na saan nga mang gusto ti panagturay mo. Gapatan napaklan ka nga nanakaw. Saan nagdagang ako, Mayor? Rugyamon nga, ipakawan na kinipasbasol mo. Totoo, tulungan na! Kawan na kutit ka na kayo. Papatay na doon kayo. Patulog. Good. Mayor, nagkararagkan. Dimas, agang angawak lang, Dimas. Dimas, agang angawak lang. Amom, noon yaman ti pakaragsakan dyan ako. Si kakanunungak. Ari bigla manong naming nga simrek, iti unek ti kwarto ti mayor ni John. Nakigtot. Ni John! Papa, John, saan ka nga makiraman? Dimas, alir kita sa onda ito eh. Siya kumat kayat na paltugan. Yung naagay ko lang yung paltug. Di nakanunungan relasyon mi kani Luella. Natawag kumat. Nagbeso? Ibatpatag ko ni Luella. Agas mati pa nang ibatpatag na kanya. Bayaw, noon naman di basol ni Papa, siya ako di tumawat. Ibatpatag mo ni ading ko. Ibatpatag kumat ni ading mo. Ha? Ano relasyon mi kani Lilia? Pa, saan yung nasupyatan pati relasyon dalawela kani Dimas? Yan tangay. Gusto pakaragsakan ti kakaiso ng anak yung babae. Pero kasta ka ba rin nga, dadakas sa magpasama kini Dimas, baka tumok na sa dilangit ti kura ni Luella ka na kayo. Kasta man ti kura kat. Huwag na kunang matlahin kat. Ano ba Rock Dimas? Welcome to our family. Kan welcome ni John, iti pamilyayo. Kaya nagaya na dumadgahim kini ading mo. Asawayam dyan ako. Asawayam ni John Jay. Kapsan mo. Anong name inibatakon ti mayor sa ako'y subli kini Toto ti palto. Bayaw. John, bayaw ko na. Bayaw. Liwatan tayo nung niyaman tinapasama. Pa, di kaya kami nagangangawas siya kat talaga nga disistido na ito yung agbalin ka manugang iyo. Nabigla ka lang. Ngangawak lang kit. Ngimapi ka sa talangan. Bayaw. Ginagara na kadinanog-tanog kinugtaran ni papang mo eh. Hampalamat na. Yung bili na ganito ito nga paltugan na. Yung kabutasan nakakaya na paltugan ni Toto. Tao na. Singad mo pa nagkaduami. Ni papang munti. Angaw ko lang dahil siya isang kawat na paltugan kat. Ores si kami yun. Papa ko na. Ay papa. Angaw ko madlaan kat. Inang idupil ti paltug ka na kayo. Alala. Ano daw napasama ka na kayo kay ni Luella. Masikog ni Luella, papa. Kasta! Kailangan na muha. Kailangan na muha nga ni Dimas iti. Amati sigog ti kapsat ko. Ay, sasapo ya. Kinakasar na karoon na. Double wedding, papa. Pati ni Lilia, masikog. Ano? Ikasar mo ti kapsat ko. Bayaw. Ay, wala. Ikasar mong mati kapsat ko.
Manong nemi na ikamakang iti Montenegro. Na ikamang kano karagiti padak aman nanakaw datat ko na ni tatang. Ngayon iti pa nakikamang ko kadakwa na manong nemi na daan iti regular nga trabaho da tatang kininanang. Nanaawat mo ten manong nemi ni tatang ti amin. Nalala. Damat pagsayatan na nga nakikadwa ka kadagiti man nanakaw tapin mintas ti biyag tayo na. Nagawa nagtatang tamawat yun ti kinapod no. Ganun kas pagarigan ta, dito yung mauding nga term ni Mayor, kit santo na kayat na kiti umili, adakin da kadawa na desisyon. Ngayon di pa nagkunak, kati tuloy dalata, iti may panagturay da. Iso na lang ta, nalimitaranan ti panagtao da. Nabagbaga kita. Kanimbaga kada ko na. Ngano agdaman na kita takahod na, nga saan nga maliklikan, isirbida mo't lang isubli ka na kiti umili. Kasta nga ti badlaw ko ta dumakdakil ko lumad adumat ng digiti proyekto da. Kasla tayo nagbalbaliwan digiti Montenegro iti kamang ka. Di masana. Anong nemi pinagbasa nak ti asawa nga iti makapagraduarak ta damaten anak mi da kami tinagtinulong iti negosyo naman. Kaya da nga sumrekmet ni Luella iti politika manon naming yung san na pulos sa kinayat. Siyak ka iti dordoron da. Ngem ore siyak, siyak kinayat, siyak pulos tinapugan manong naming iti politika. Itinalpasan ti term ni Mayor si Mubulat ni June. Siyempre, nagbalimot na nga mayura di kapsat ko at mayor mo ti asawa na. Pimintas maten manon nemi ti panagbiag mi, pimintas ti balay mi. Ngayon sana kaya't asawen nga kaputa na ikamang kami ti Montenegro, kat di mi amo nga talyawan ti nagkapuan mi. Still, napakumbaba kami manong nemi. Nga tumultulong ka na kiti kabagyan mi, adadakit ang matulungan mi ida, tadakam nga rod, iti kusina ako nada. Na ikamangak iti Montenegro, na ikamang kami ngagkabsat manong, kat numampay na ikamang kami kadagiti politiko. Nagtalined met, nga nadalos kami manong. Mananakaw ko na naman kanyak. Yung na minsan ko lang inaramid. Tapno lang maispal, ti inak. Na ikamangak man manong nemi kadagiti tawagan na nga mananakaw iti gobyerno. Yung saan na nakas idi. Nga bukbukudan na. Tay subli damat lang digitoy. Akas iserbida kadagiti tao. Ti panagkunak manong. Nasiat maten digiti Montenegro. Kat panagkunak awanin ti kalaban. Uno awanin ti laban. Digiti mayat pa lumaban. Nagbalinda maten nga nasyat, tayo kunadan, agpay sumanga daragiti SOP, nga misubli na matlaing, nga saan dabok bukudan. Doon, dagiti anak mi manong nemi kani Luella. Da kami, ti pamilyak, iti tumultulong, iti kapigsa ti lockdown, manong nemi. Itatanang limo kay manen, at adamanin iti panagserbi dagiti Montenegro, nga tumultulong kami met, nga agasawa. Dito ti pakasarita, manong nemi kadagyaman naklaunay ti anos mo ang ibasa, sabi ko ma, tadamat na ibatig nga adal, liwliwakin pagsarbingan ti biyag, kadagiti padak nga di mungeg, more power to your program. Tuy, nga rodagyaman kapag ayam mo, Dimas. Thank you kang Dimas, ting ka pa nagsurat, thank you kadagiti amin nga dimngeg, thank you kada kayo. Kaya, thank you. Okay, bye-bye na po. Bye-bye.